Pinamigay ko lang to guys. Kaya sa may gusto dyan, kuha lang ako ng ano, pupunin ko lang itong lagayan ko. Yung iba papakuha lang ko na. Dami. Dami guys, puro hito, ito. May kakaiba naman ito. Kikiro. Ay, bilis. Kino-corner lang yan guys. Ito hindi pwedeng damputin lang to guys kasi may tinik yan, sakit ng katinik. Kala nyo guys, kukunti na dito sa bunuan. Andun yun sa labas, hanggang kalabas kasi yan. Ayun sa pangalawang area, hanggang sa pangatlo. Andun, dami po. Pili natin guys yung ano, hindi ito. May ibang katalang to sa lambat. Kain ganyan. Ito yung kain, kakulang. Nakakanyan na kulang bulakan na. Isdang bato yan.